Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gagawa or magluluto po tayo ng cassava cake. Ito na po yung ating mga sangkap. 6 cups ng grated cassava or yung kinayod na kamuting kahoy. 1 cup ng brown sugar. 1/2 cup ng melted margarine or butter. 4 na pirasong itlog, 1/2 teaspoon ng asin, 2 lata ng gata, evaporated milk, condensed milk, makapuno, at gagamit po tayo ng kunting margarine para ipahid natin dito sa ating baking pan na paglulutuan ng ating cassava cake. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating cassava cake. Ngayon po ay simulan na po nating paghalo-haluin yung ating mga sangkap. So, uunahin ko po itong ating mga liquid ingredients para mas mabilis na lang po natin siyang mapaghalo-halo lahat. Uunahin ko tong ating gata. Sa 2 lata na gata po, ang ilalagay natin dito sa or ihahalo natin dito sa ating cassava ay 1 1/2 can lang po. Magtitira po tayo ng kalahati dito para gagamitin natin mamaya para sa ating toppings. So ito ay itatabi ko. Ang nagamit natin ay 1 1/2 can lang po. Ngayon, isunod po natin itong ating evap milk. Uubusin po natin yung 1 lata. Kung wala po kayong evap milk, pwede pong pangpalit dito ay yung fresh milk. Tapos, isunod po natin itong ating melted na margarine. Or kung gusto nyo pong gumamit ng butter, pwede rin po. Basta i-melt nyo lang po siya para mas mabilis po nating mapaghalo-halo sa ating iba pang mga sangkap. Ngayon, isunod din po natin itong ating condensed milk. Itong condensed milk natin, magtitira po tayo din ng konti para gagamitin natin sa ating toppings mamaya. Kung ayaw natin ng masyadong matamis yung ating toppings, so ang gagamitin natin dito ay mga 3/4. Yung 1/4 ititira natin sa ating toppings. Ayan, mga ganyan karami. Ititira ko yan sa ating toppings. Tapos, isunod po natin itong ating itlog. So, ang ihahalo po natin dito sa ating mixture ay 2 pirasong itlog lang po. Kasi itong natitirang 2 ay gagamitin din po natin yung egg yolk niyan sa ating toppings. Paghalo-haluin muna natin. Ayan, pagka napaghalo na po natin ng mabuti, ay isunod po natin yung ating sugar. Pwede tayong gumamit ng puti or brown na sugar, depende na po yan sa inyo. At saka itong ating asin. Ayan, pinaghihiwalay ko po talaga yung ating liquid at saka yung ating dry ingredients para talagang masisigurado natin na matutunaw at walang buo-buo po yung ating asukal at saka yung asin. Ayan, pagka naihalo na po natin ng mabuti at natutunaw na po yung ating asukal at asin, pwede na nating paghalo-haluin ngayon yung ating liquid ingredients dito sa ating kinayod na kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy pala natin, ay pagkatapos ko po itong nakayod ay pinigian ko siya ng konti na yung hindi masyadong dry. Tinanggal ko lang po ng konti yung kanyang katas. Yung tamang-tamang basa lang po. Huwag masyadong dry para masarap pa rin po itong ating cassava cake. So ngayon ay pwede na nating ibuhos dito yung ating mga napaghalong liquid ingredients. Yan, pwede na nating paghalo-haluin silang lahat. 'Di ba? Mas mabilis na lang po nating paghalo-haluin pagka tunaw na po yung ating asukal. Pwede kayong magbawas or magdagdag ng asukal kung sa tingin nyo ay hindi pa satisfied kayo sa kanyang tamis. Yan, depende naman po yan sa panlasa nyo or sa tamis na gusto nyo sa inyong cassava cake. Yan, paghalu-haluin lang po natin para magpantay-pantay po yung ating mixture. Ngayon po ay isunod natin itong ating makapuno or coconut string. Yan, ito ang nabibili po sa tindahan na yung timplado na siya, matamis na. Hindi ko rin po ito uubusin na ihahalo dito dahil magtira po tayo ng kaunti para sa ating toppings. Sobrang tamis po nito kaya kung
maglagay kayo ng marami nito, i-adjust nyo po yung inyong sugar. Kasi tatamis siya lalo pag sobrang dami po ng coconut string or makapuno po yung ihahalo nyo. Or kung wala po kayong mahanap na makapuno, pwede po yung fresh talaga na buko yung ihahalo nyo. Masarap din po yun. Paghalu-haluin lang natin. Ngayon, para mas lalong babango po itong cassava cake, pwede po kayong, kung mahilig kayo ng vanilla extract, pwede nyo pong lagyan. Pero ako, hindi na po ako maglalagay kasi hindi ako masyadong fan ng vanilla extract or yung vanilla flavor. So ngayon, na paghalo na po natin ng mabuti or na-incorporate na po natin itong ating mga sangkap, ay itatabi muna natin dahil papahiran muna natin yung ating baking pan na paglulutuan nito. Papahiran natin ng margarine. Ayan po, ito po yung ating baking pan na paglulutuan ng ating cassava cake. So ngayon ay lalagyan natin ng margarine. Papahiran po natin para pagka ilagay natin or naluto natin yung ating cassava cake ay mamaya, mabilis na lang po natin siyang matatanggal. Hindi siya maninikit dito. Hindi tayo mahihirapang tanggalin yung ating cassava cake pagka naglagay tayo ng margarine. Or pwedeng butter, or kung wala, pwede rin po yung oil. Or kung ayaw nyo naman po siyang pahiran, meron kayong baking sheet, pwede rin po, mas mabilis din po yun. Mas maganda din po yung gamitin, hindi na tayo mahihirapan. Basta siguraduhin lang po natin na malagyan po lahat ng sides para mabilis na lang po natin siyang matatanggal mamaya. Kahit hindi na po natin masyadong palalamigin yung ating cake, ay mabilis na lang po siyang tanggalin. Tapos habang ginagawa nyo po to, pwede na rin pong i-preheat nyo yung inyong oven sa 350 degrees Fahrenheit para pagkatapos nating naisalang or nailagay dito yung ating cassava mixture, ay pwede na nating isalang kaagad sa ating oven. Ngayon po, ay pwede na nating isalin dito yung ating mixture ng ating cassava cake. Yan, wag lang po natin siyang masyadong punuin dahil mamaya maglalagay pa po tayo ng toppings para may space pa po para sa ating toppings. Yan, mga ganyan karami para may mapaglagyan pa po tayo ng ating toppings. Yan, ayusin lang po natin para maging smooth po yung kanyang ibabaw at maganda tingnan. So ngayon ay hihintayin na lang po natin na uminit yung ating oven at pwede na nating isalang to. Ngayon po ay ito na po yung ating cassava cake mixture. So ilagay ko na lang po dito lahat yung ating mixture para isang salangan na po. Kasi medyo meron naman po siyang natitirang konting space para sa ating toppings. At ngayon po ay yung ating oven ay naka-preheat na. So pwede na natin tong isalang ngayon. Yan, dito lang po natin siya ilalagay sa itaas na bahagi ng ating oven para magpantay po yung kanyang luto. Tapos lulutuin natin to na mga 45 to 1 hour or hanggang sa pag-chinek natin ng toothpick at tutusukin natin. Pagka malinis na po yung toothpick natin, ibig sabihin yan ay luto na. So yan, babalikan po natin yan pagkatapos na maluto at naging golden brown po yung kanyang kulay. Ayan po, hinango ko na po yung ating cassava cake. Tapos ngayon ay i-check po natin kung talagang luto na ito. Ayan, luto na po kasi yung sumasama niya ay hindi na po siya basa. So ngayon ay gagawin na po natin yung ating magiging toppings dito. Ngayon ay uunahin po natin itong ating natitirang dalawang itlog. So ang gagamitin natin dito ay yung egg yolk lang. Yan, paghihiwalayin po natin yung puti at saka yung egg yolk. Yan, itatabi natin yung egg yolk. Tapos, haluin muna natin ng konti itong ating egg yolk. Ngayon, pwede na nating ihalo itong ating natira na gata. Tapos, itong ating condensed milk na natira din kanina. At saka yung ating makapuno. Or kung ayaw nyo pong lagyan ng makapuno, pwedeng hindi nyo na po lagyan. Ngayon ay paghalo-haluin na po natin lahat. Pag natapos nating napaghalo to, ay ilalagay na po natin doon sa ating cassava cake. So ilalagay natin sa ibabaw. Itatoppings po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay dito sa ating nagawa na cassava cake. Papantayin lang po natin para hindi umapaw sa ating baking pan.
Kailangan malagyan po lahat sa ibabaw. Or pwede rin po kayong maglagay ng cheese. Kung mahilig po kayo sa cheese, masarap din po yun. Yan, hindi ko na po siya uubusin kasi parang aapaw na siya. So ngayon ay ibabalik po natin siya ulit sa ating oven. At ililipat po natin yung settings ng ating oven sa broil para yung ibabaw lang po yung maluluto. Lulutuin po natin yan ng 12 to 15 minutes or hanggang sa mag-golden brown po yung ibabaw. Ililipat ko siya sa broil. Kasi yung broil, yung init niya ay sa ibabaw lang. Para hindi po masusunog yung ilalim. Yan, babalikan po natin after 12 to 15 minutes. Ngayon po ay hahanguin na po natin yung ating cassava cake dahil 15 minutes na po yung nakalipas. At nag-golden brown na din po yung kanyang ibabaw. So ito ay pwede na to. Ayan, palalamigin lang po natin ng konti yan. Tapos, hihiwain po natin para maipakita ko po sa inyo yung kanyang texture sa loob. Ngayon po ay pwede na nating hiwain dahil medyo malamig na po itong ating cassava cake. Ayan, kukuha lang po tayo para matikman na po natin. Mas gusto ko po sa cassava cake yung medyo brown po yung kanyang gilid. Ayan, sobrang lambot po niya. Ito na po ang ating cassava cake na ginawa ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ito. At sana'y mag-like, mag-subscribe, mag-share po kayo. Sana'y i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!